Hi mga bro, Redstag TV here. Welcome back. Ngayon, pag-uusapan natin paano ba tayo kumuha ng Philippine Passport through online. Tara, saban ko kayo. Pero bago yan, mag-super science muna tayo. Papasok tayo sa simpon na to. Okay, nandito na tayo sa loob ng cellphone. Okay, pupunta na natin si Google doon tayo magse-search para maka, para makapag-online tayo. Okay. So, magse-search na tayo. Kung nakikita nyo to, ito siya yung ita-type natin para pupunta na tayo doon sa appointment tab. Okay. So, pindot natin. So, ayan na. Ito ay lumabas. So, ito yung pipindutin natin ulit para doon na sa mga form na pipilapan. Pindut natin. Oops, medyo mahina yung signal. Ayan na siya. Okay, so ito na ang unang form natin na pipilapan. Pero kung napapansin nyo, ito sa taas. So, madami siyang form. So, mga anim. So, lahat yan, pipila natin. Pero hindi ka makaproceed dito, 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 hanggang dito, kung hindi mo ito magawa yung ganito. Or may mali ka. Kaya gawin natin. Okay. So, yung una, dito sa region, Pacific, okay na yan. Asia Pacific, country natin, Philippines. Okay. Dito tayo sa site dito. Okay. So, ibig sabihin yan, kung saan lugar ka, malapit na mayroong branch ang DFA na kukuha ng or magpapa book ng passport natin. So, pipindutin na natin. Kunyari lang tong lugar para mas mabilis tayo. Dito tayo sa, maghanap tayo ng medyo madali lang yung alam natin na mayroon, o dito sa butuan. Pag pinindot mo yung butuan na yan, automatic, ang, ang office name nakalagay na doon sa ibaba, sa ilalim. Sa ilalim. Tapos, kung hindi mo pa yan, yung lugar na yan, ito, may map dito, ayan, itap mo lang yan para ma-view mo siya, para hindi ka maligaw. May guide ka rin kung saan yung direction, kung saan yung nakalocate yung lugar na yon. Okay, so since na nailagay na natin, next tayo. Next lang tayo ng next right after na matapos natin fill upan yung mga dapat fill out fill outan. Okay, so dito yung site, yung kanina ginawa nating site continuation, ito siya. So dito sa butuan. Dito na tayo ngayon, mamimili na tayo ng date ito na siya ang date. Mamimili na tayo nito. So, ito yung buwan. Tapos, kung mapapansin nyo itong sa ilalim, may kulay green at kulay pula. Yung ibig sabihin ng kulay green, kung may mga date na kulay green, yun yung available. Tapos, kung kulay pula naman, ibig sabihin, wala ng slot. Fully booked na. So, dito sa May, ayan, fully booked na siya. So, wala ng slot. Pupunta tayo ngayon sa sunod na buwan. So, anong gagawin? Paano tayo makapunta sa sunod na buwan? Pipundi, pipindutin nyo lang to, ito, yung dalawang arrow na papunta sa kanan. Okay, pindut natin. Yan, yeah, pindut natin yung June. So, wala. Pulibok pa din. Pindut natin ulit para sa July. Pulibok pa din. So, ganyan ka bro. Ganyan kadami ang kumukuha ng passport. So, nakatatlong buwan na tayo. Walang slot. So, August, ayan, mayroong August, 25, 26, 31. So, mayroon, so, pupinto tayo, kunyari, sa 25. Yung 25, tapos yung oras niya, ay, dito yung time niya, sa baba, yung available na oras, mayroong ganun, mayroong dito. Dito, dito. So, mamimili tayo. Dito na lang tayo. So, yan na lang ang oras pipiliin natin. Okay. So, 11 to 12. So, pindutin natin yan. Okay. So, na, naset na na natin. Pindutin natin ito yung I am not the robot. So, lumabas na naman yung inactivity. Ibig sabihin na wala na naman tayo ng signal. Okay. So, ganito ang nangyayari pagka wala ang signal. Pagkakunyari, sa kalagitnaan na tayo, tapos biglang nawala ng signal, babalik tayo sa una, sa simula ng pinanggalingan natin. So, cancel natin. Okay lang to So, ayaw. So, leave. Okay, yan. Itong ibig kasi babalik tayo. Okay, so, pindutin na lang natin ito. Reminders lang naman to madadaanan din natin ito mamaya. Okay, so pindutin lang yan. Tapos balik tayo sa start individual appointment ito. Kung maranasan nyo rin na kayo ang mag-fill up ng mag-online, so ito lang yung gawin nyo. Ito lang. Huwag bayaan nyo na yan sa baba. Okay, yan lang pindutin mo. So yan, balik tayo sa simula. Nawalan tayo ng net kanina. So bilisan na lang natin kasi nadaanan na natin. So Philippines, subutuan so, kanina subutuan, so check. Okay. Next na. Yun kasi mahirap pagka mahina yung signal, bumabalik tayo. Okay, next tayo dito. August. 25 yon Okay, so dito tayo sa 11. Okay na. I'm not a robot. Check natin. Yan, dito na tayo. Nakabalik na tayo sa pinanggalingan natin. Tapos next lang tayo. Okay, so tapos na natin yung pangalawang page na pinilapan natin. So yung phone number, lagyan nyo ng phone number. Since na yung may naka-apply na, may na-encode na ako dyan, ilalagay ko na lang. So yan, yung sa inyo ganun din, lagay nyo na yung sarili nyong number. Okay, so yan sa akin. Email ad ko, meron na rin ako. Itatype na lang datin dito for confirmation. Susundan so nyo lang ako. Ganun na ganun ang gagawin nyo pagka kayo na mag-fill out nito sa cellphone nyo. Gmail.com Okay. So, last name. Okay na. Diyan na yan. Okay na. Middle name. Okay na rin date of birth lagay natin may tapos kunyari 10 tapos year kunyari medyo bata-bata gawin natin medyo bata-bata 1980 okay so tapos lagyan natin ng gender male tapos civil status, married, lagay natin. Tapos, birth legitimacy. Well, legitimate tayo. Kung illegitimate kayo, ilagay nyo din kasi nakikita yun sa birth certificate. Country, sa Philippines tayo, syempre. Province, palagay natin sa anong province kayo, albay na lang para mabilis. Tapos, biglang pindutin mo rin dito ang municipality. Ah, sakop to ng albay. So, dito tayo sa Ligaspi, kunyari. So, okay. Tapos na natin tilapan. Next ulit. Yan. Ibig sabihin, walang mali doon sa form na pinilapan natin kasi hindi tayo bumalik. So, itong form na to para naman to sa parents natin. So, pindutin natin. Last name. Yan. Sa inyo din. Tapos, Federico. Si Yan, mayroon na rin. Middle name niya. Okay, mayroon na rin. So, country, Philippines. Mother information. So, ang nanay daw. Last name ng nanay. Ayan, mayroon na rin ako. Kaya mabilis lang. So, ito pa. Ah... Uh, Oops, mali pa ako sa pangalan ng mama ko. Ah. Sorry naman. Ito pa, middle name, middle name niya. Okay, so tap lang natin pag mayroon na. So sa Philippines din siya. Pilipinong tunay tayo. Okay, so asawa. Kunyari, last name. Uh, last name ng asawa natin, Solis. Ayan, meron na rin. Tapos, given name, Gina. Para mabilis lang i-type middle name niya Galang. 'Yan. Okay na. So, sa Philippines pa rin. Tapos next na kasi tapos na tayo mag-fill out doon. Okay, so tapos na. May next page na naman tayo. Okay, so application type renewal or new or lost. So dito tayo sa bago kunyari first time natin kumuha. Pindutin natin 'yung first, 'yung new. Tapos 'yung basis of nation citizenship birth na ah, tayo tapos may tanong ulit sa ilalim may passport holder ka na ba s'yempre no kasi bago pa lang tayo eh naka na si no hindi eh, no na so emergency contact person natin sa inyo na depende sa inyo yung kung sino yung ilalagay niyo contact person isa e, akin mama ko so, isulat ko okay yan sulat ko siya yung number ito, meron na din So, tapos na ako. Next na naman tayo. So, okay. So, pang si Kanto Dallas na tayo. Complete address. Oops. Complete address. Ito. Mayroon na rin ako. Yan. Sa Tagig. NCR. Occupation. Lagay natin. Security. Office number. Mayroon na rin ako. Lagyan nyo na rin yan. So, mga bro, huwag nyo talaga yung i-skipan yung mga tinatanong kasi hindi kayo makapag-proceed pagka mayro kayong nakalimutan. Okay, complete address. Yan, kunyari lang yan. So, next na. So, okay, nakapag-next na. Ito na yung pinaka-last portion ng application natin. Parang i-review -re -re mo lang lahat na pinilipan mo simula, sa simula yung may bahay dito. Simula dito, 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 dito. So, ito na siya ang pinaka last. Parang i-review -re lang natin. Okay, so ito na siya. Yan, ang number mo. Baka nagkamali ka doon sa number mo, pwede mo siyang baguhin. Okay, kung may babaguhin ka man, pwede lang siya. si so, since na okay na tayo, sa ilalim niyan, may nakalagay, I'm not a robot. So, check natin, I'm not a robot. Check mo siya. Kasi pagka eh, hindi mo yan siya chinikan, hindi tayo din, hindi ka rin makapag-proceed. Tapos, itong may nakasulat sa ilalim, reminders din to ng DFA, chikan mo rin yan. Kasi, isa rin yan, hindi ka rin makapag-proceed kung hindi mo siya chikan. Okay, so, dito, sa bandang ibabaw niyan, mayroon yung ito. Ito yung details ng appointment mo. So, darating, ito yung pagdating ng August 25, 2021 time ng 11 to 12, ito yung schedule mo, kaya pumunta ka na doon 30 minutes or 1 hour before ng schedule time mo. Pero, huwag kang pumasok doon sa madaming tao kasi, di ba, dapat ngayon, pandemic. So, kailangan 50%, distancing. So, pagdating ng, dapat nandun ka lang sa, area, malapit sa area na yon para pagdating ng oras mo ng 11, malapit ka na makapunta doon. Kaya, mas para relax ka kasi mahirap yung naghahabol habol Okay? So, Confirm na tayo natin sa ilalim. Ibig sabihin, wala tayong aayusin pa. Nasa tama lahat yung final out natin. So, confirm na. So, ito. Pag confirm natin, may lalabas dito sa please. O oh yan. May, may nakalagay. Hindi tayo makapag-proceed kasi mayroong kulang yata. Check natin. Mayroong kulang ba? Kasi hindi tayo nakapag-proceed. oh, nawala. So, kailangan natin chicken Chinikan natin to kanina, ah. Ba't nawala? Ayan. Okay? So, hindi, yung sinabi ko, hindi yan tayo makapunta kung hindi machikan. So, check. Confirm. Okay na. So, ito na. Ang... Mamimili ka na kung ano klaseng proseso ang gusto mo. Regular ba? ito, regular ba, or express, ito siya. So, since na naka-check na yung si express, yan siya, yan na lang ang pipindutin natin, wala na tayong babaguhin. Okay? So, tapos, ito naman, method of payment, ano ba klaseng pagbabayad mo? Gagamit ka ba ng credit card? Kung may credit card ka, mas madali. May mga number-number lang yan. Pero kung hindi la ka naman credit card, dito ka sa over the counter. Kasi ang over the counter, marami kang pwedeng bayaran yan. May mga branches yan sila. Sa, may, mga, may mga authorized branches yan sila na pwede ka magbayad tulad ng bayad center, LBC, mga ganun ba. Maraming branch. Kaya pwede ka, ito ay yung pipiliin natin. Okay, so yan. Okay. Pay now. Pipindutin mo tong pay now. So, ito yung... Ito pala yung ano, yung babayaran mo sa passport fee mo. Ayan. So, ito siya. 9.50. So, may nakalagay doon kanina sa expenses pa. Mayroon ka pang babayaran na I think 50 yata. Machi-check natin mamaya. Okay? So, pay now tayo. So, itong nakalagay may mga reminders ulit, babasahin nyo na lang. So, wala naman tayong choice na iba pa. I-agree talaga para makapag-proceed tayo. So, check mo to. Ayan. Bago ka mag -bago ka mag dito, ito muna. Okay? So, bago dyan. Okay? So, proceed. So, ito na siya. May mga reminders siya. Ayan, guidelines. Na ito na siya kaninang sabi kong pwedeng kahit saan ka magbayad, itong bayad, bayad center, ito siya o oh, bayad center, yan, Robinson Small, LBC, EBIS, USSC, marami pang iba, Bilyarica, etc. Yan, yan sabi ko kanina, marami kang babayaran. Mamayari ka palang pwedeng pagbabayaran. Okay, so ito na sa ilalim. Mode of payments mo, ito na siya. Yan, yeah, mode, mode of payments mo. <coughs> Ito na yung ano niya, yung babayaran mo na talaga. So si si amount babayaran mo na sa passport yung 950 kaninang nabanggit ko, doon naman yung sa taas saka yung convenience fee 50. So magiging 1,000 lahat. So dito sa ilalim yan total niyan, 1,000. So proceed tayo. Tatanungin ka kung i-confirm mo Ibig sabihin, sabihin, confirm tayo kasi kukuha nga tayo eh. May, may nakalagay dito, sa green, sa, iba, sa itaas, yan. Ibig sabihin nun, successful na. Yung successfully naka-ano na tayo, nakapag-apply na tayo. So, dito naman, mabilis ni Jimmy Dito naman, pending siya kasi, hindi pa tayo nakapagbayad nito doon sa authorized bayad center. Kaya pending ang nakalabas dito. Pero once na nakabayad ka na ng 1,000 doon sa bayad center, si Gmail or I mean si DFA mag-e-email sa'yo na i-email niya yan sa'yo yung 'yung uh, confirmation number mo or transaction number para uh, 'yun 'yung gagamitin mo para magbayad ka doon sa bayad center. Kasi 'yun 'yung i-encode mo, eh, 'yung confirmation number, eh, sa katunayan na nag-process ka nga through online. Pagka-encode mo doon, nakapagbayad ka na, mag email ulit si DFA na sa katunayan natanggap na nila at confirm na. Confirm na yung appointment mo na sa ganitong oras pupunta ka doon at sa ganitong date pupunta ka doon. So, yun lang. Yun lang kadali. Pero, wag mo na wag mong iwala yung resibo, yung pangalawang number. Pag sinabing this is your reference number, wag na wag mong iwala yan kasi isi-xerox mo yan yung apat na pirasong in-email sa'yo ni DFA kasi yan yung papakita mo doon sa gwardiya, sa lugar kung saan ka kukuha ng DFA, ay ng passport I mean, yung resibo, ipiprint mo yung apat na yan bumalik ulit tayo, nakalabas na tayo sa cellphone so ganoon lang kabilis mga bro kumuha ng passport so mayroon pa akong tip nakalimutan sabihin pagkang kailanganin nyo na ng, ng passport na wala doon sa area nyo na fully booked na mag-search lang kayo doon sa site na mas malapit sa inyong lugar o sa ibang lugar na mayroong available. Kaya pwede nyo puntahan doon para makaprocess ng passport. Kasi yun ang pinaka-importante, di ba? Passport talaga. So, yun lang yung tip natin. Madali lang. Makapunta kayo sa ibang lugar. So, mga bro, kung nagustuhan nyo yung tutorial natin at sa tingin nyo nakakatulong, so, subscribe nyo na sa button sa baba. Pindutin nyo na. Pati, no notification bell para ma-inform kayo or ma-notify kayo sa mga sunod nating video. So, huwag nyo na rin kalimutan, i-share and mag-comment na rin kayo kung sa tingin nyo nakakatulong nga. So, yun lang. Salamat!